waning. Waning. Bitan. Ang kaya matagari ka Ang kwa. kagpakaturog, tumagari ka. Ang kaya matagari. Mga Madula darte. kami nga ikagpakaturok. Guys, madama titurog da inang ata ni. Iji kwarto da. Ilembang tayo mati kamera. Kitak mati lalaing dari gidan. Basta ngayon katagtagaran. Wait. Hello? Kumusta ka? Natanggap mo walang jisabong na intid ka? Ha? Kung mga may kang katisabongan, sagutin nagtatan. Inararamit ko kanyam nga, am amin nga paraan, tapnong kasta ke, mapasagot ka, tangarabi eh. Tapos, dinak mo lang nga sagutan, naka-bad trip ka mo, tilay pa sungad mo mo. Kung naklagan no, oo, iti sungba mo. Oh! Kastang ibagbaga mga kwa, papaasaan man ti tao. Kung naklagan no makaasawa na kaon. Makaisturbo ka matiturog. Dayta kat tikong kunak kanyam. Dayta tikong kunak kanyam. Wey, nyamat hindi nak magam nga sagutin tata. Why? Tilada ka mo. Wajay. Naramit ko pa aming nga paraan ay. Dayta, tigong kunak kanyam. Ang kaya matagari ka Ang kwa. kagpakaturog, tumagari ka. Ang kaya mga Madula darte. kami nga ikagpakaturok. So, tigong kunami kanya mata. Mangag nati bagbagayo. Ura yun, dayta tikong kunami kanyamon. Amang pa nga bagbagami kanyam dayta. Arajay. Gak mangag. Awan, dayta tikong kunami king ka. Dayta, tigong kunami kanyam. Hindi kailang mabait pa kon ni. Mangag nati tungtungan tayo. Hindi naklarot sa bata rin ka. Tumanagari ka pa lang ita. Dayta, tigong kunami kanyam. Hello? Hello? Ha? Dayta tikong kunak kanyamon. Hinang mo nakatagtagari mo mga. So, nga tigong kunami kanyam. Kang kanang iso, iti bagbagami. Ha? Awan nagbakan, kunana. Hello? Tila baga-baga ni inang mga. Dayta nga raw, tigong kunami kanyam mga kanayon. Mangag na. Hello? Oo, waning. Waning. Dayta tikong kunak king Dayta, ka. tigong kunami kanyam. Sa bali kayo nga tumanagari kayo nga may. Dayta, Awan, dayta tikong kunami king ka.